inyo. Tingog palanggani, imo na mahinumduman ang sikat nga idol nga si April Boy Regino. Apan nasayod ba kamo kung kinsa siya? Siya si JC Regino, ang anak ni April Boy. Usa siya sa mga aspiring singers nga gusto musunod sa legacy nga gibilin sa iyang amahan. Ang iyang estilo sa pagkanta susama gayod sa iyang amahan. Usa sa iyang mga tinguha nga magpadayon ang legasiya sa iyang amahan. Busa karong buntaga, ato siyang ililahon ug sayra nato ang iyang bagong album. Maayong buntag, JC, at welcome dito sa GMA Regional TV Live. Isang pangmalakasang morning greeting naman dyan. Yes, maayong buntag din po sa inyong tanan, mga kapuso. Yes, ako po si JC Regino and kinagagala ko po na mag-guest niyo po ako din sa GMA Regional TV Cebu. Yan po. And before we start our interview, pwede mo ba kaming bigyan ng pampag-good vibes na kanta ngayong umaga? Pampag-good vibes ba po? Siyempre, kanta niya agad ni Daddy. Di ba po? Para po sa inyo lahat. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Yun. Thank you for Diretso ko that. po ba? Thank you for that, JC. And speaking of good vibes, may bago Opo. kang single na may song title na Idolo. Can you tell us more about this? Ito po ay idolo, tungkol po ito sa para po ito sa papasalamat po sa mga fans ni Daddy ng April Boys. Yan po. JC, gaano ba kayo ka-close ng daddy mo na si April Boy? At ano naman yung mga hindi mo malilimutan na mga bonding moments ninyong dalawa? Kami ni Dad talagang sobrang close po kami ni Daddy. Kami bilang kasi kami na magkasama sa bahay, tas barkada, tapos po parang mag-co-worker na kami kasi magkasama kami kumakanta po. Kasi yun, sobrang hindi kami mapag-iwalay nung boy pa si Dad. JC, kung papipiliin ka ng isang kanta ng daddy mo, ano ito at bakit? Siyempre, hindi ko kayang tanggapin yun po. Siyempre, yun yung naging trademark ni Daddy. Yan, hindi ko kayang tanggapin. Diba po? Saka, yun siguro po. Pero sobrang dami ng kanta ni Daddy. Halos lahat gusto ko po, paborito ko. JC, para mas kompleto yung umaga namin, can you sing a few lines of your new song? Ay, opo, syempre po, para po sa ating mga kapuso. Salamat sa pagmamahal at kailan may hindi nyo iniwan. Kayo ang tunay naming idolo. Salamat sa inyo. Thank you for that, JC. And today, na-release na ang single mo. Where can we download and listen to your latest single? Yes, yun nga po. Excited na po ako dahil ngayong araw po yung release ng Idolo. Yes, at please po, i-download nyo po ito, stream nyo po sa iTunes, sa Spotify, at sa lahat po ng music digital platforms. At dagang salamat sa inyo, JC. Thank you so much. Good morning po. Maraming salamat din po. Muli po sana po maulit po yung pag-guest ko po dito sa GMA Regional TV dito sa Cebu. Salamat po, Idol.